Hello Davao City. Magandang umaga sa inyo. Sila kasi parang hanap ang kami. Sino nakapunta ng Davao? Sino nakapunta dito sa Davao? Kasi ito sa Davao maganda dito kasi daming mga tanawin, masarap yung mga pagkain at hindi po mamahalin yung mga pagkain dito. Hindi. Mga balato lang po. Mga mura lang po. Opo. Nandito po yung ah kadito po si presidente natin si Rodrigo Roa, si presidente natin si Presidente Duterte. President Rodrigo Roa Duterte. Opo, siya yung namin dito eh. Siya yung pinakamamahal namin na presidente. Tinatawag namin yan dito lahat sa amin, Tatay Digong. Ano man yung mga pag, yung sumisira sa kanya, alam namin yun na gawa-gawa lang yan. Yung nangyari kang yung kumakalat ngayon na kumakalat ngayon ng mga yung balita about sa yung mga terorista nag-combine sila ng Katolik, simbahan Katolik. Hindi yun totoo. Sabi-sabi lang yun eh. Kaya iba nga yun dyan eh. Hindi nga naniniwala eh. Si church na yun sa Katolik na yan eh. Yan totoo. Sinabi lang niya kasi lumalabas talaga ang katotohanan talaga. Yung mga paninira yan totoo. Hindi ako maniniwala niyan. Kasi alam ko at alam namin na tama ang ginagawa ng aming mahal na presidente. Si Digong. Dito sa Davao, punta kayo dito sa Davao. Ang peaceful dito. Walang mga Yung ako nga eh, di ba napatupad nila yung patupad Duterte yung mga curfew. Dito alas 10 ng gabi. Dapat wag ka na magtambay. Huhulihin ka talaga. Pero sa akin yung nag-duty ako kasi may trabaho ako eh. Galing ko sa work eh. So nagpunta ako doon nag-uwi ako sa bahay. Tapos pagdating ko doon, hinuli ako. O bakit makuhuluhin? Pinapakita ko sa kanila yung ID ko. Pagkatapos sabi ko, nag-work ako. Sige, uwi ka na. Kasi nag-work ka. Yun lang, simple lang. Basta kayo, susundin nyo lang yung mga autos, mga law ngayon about curfew. Kasi sa atin lang yan eh. Hindi tayo safe tayo. At dami tayong mga safe tayo at saka hindi tayo masasaktan ng mga riot dyan, no? So talagang talagang maganda talaga yung paggagawa, maganda talaga yung curfew na yan nila sa ating gobyerno. So thank you, salamat sa lahat. Yung mga anti-Duterte dyan, kayo naman sana tumigil na kayo. Huwag na kayong huwag na kayong huwag na yung laitin si Duterte, huwag na yung siraan. Kasi
Siya naman yung presidente na ano na ginagawa na ang lahat. Oo, sinabi niya, mayroon narinig rin ako na dati sabi niya ganun ganun. Ginawa niya yan. Ginawa niya sa hanggang makakaya niya. Hindi niyo yung tipong resulta agad. Ano naman kayo? Wala naman kayong isip. Sana naman maintindihan nyo na sa ganitong bagay, sa ganitong mga sitwasyon, dapat maintindihan nyo. Kasi dami yung mga patayan, dati patayan dito. Pag ngayon may patayan, i-direct nyo sa Duterte kung may gawa. Huwag ganun. Kasi dati pa ngayon may patayan yung dati. Noon pa. Si Marcos pa. Gloria, lahat may patayan Kasi Duterte na ngayon ano nyo kasi ganun. No. Diyan kayo nagkakamali kasi ang si Duterte, siya yung tipong taong may pamalasakit sa kapwa-tao. Tingnan niyo sa Marawi, sinong presidente nakapunta ng Marawi? Punta si Duterte doon. Tatakot ba siya? Kasi mahal niya ang Pilipinas natin. Basta wag niyong sirain ang Pilipinas natin. Kung ano kayo, gusto niyong siraan ang Pilipinas, ating hindi kayo uurungan ng ating presidente. Kaya kayo, yung may isip na dyan niya paninira sa ating mahal na Pangulo, huwag na niyo yung ituloy. Kasi alam naman natin na saan ang kahinatnan yan. Kahit ano pang isipin nyo, kahit anong post po nyo sa mga group chat na yan, sa mga group page na yan, dati hindi man yung anti-Duterte, alam ko, kasi nakapasok kayo doon Pero ngayon, anti-register kasi binayaran yata kayo. Sorry ha, baka binayaran kayo. Masirayan ang ating Pangulo. Sana, naintindihan nyo yan. Sana, huwag niyong ganun nating Pangulo natin kasi siya yung tipong tao na may mamalasakit sa kapwa-tao. Basta kayo, huwag niyo gawin. Huwag na kayong magawa ng bagay na hindi makakabuti sa inyo. Kundi yung bagay na nakakatulong, hindi nakakasira ng kapwa. Ano ba kayo? Salamat. Thank you for watching this video. Si live hindi ko alam. Meron kasi bago lang po ito Wala pa live ko. Public po nito. Thank you. Salamat sa inyo dahil ito live lang kasi walang magawa Pero mahal ko po yung dapat mahalin natin ang presidente natin. Huwag natin siraan ha. Tandaan nyo yan. Thank you. Salamat po sa pag-watch po sa video na to. Thank you po.